Hello, good morning po. Nandito po tayo sa farm. Nandito tayo sa mga manggahan. Ito po siya. Carabao variety. O yung tinatawag na native. Yan. Next week, pwede ulit tayo magpa-harvest yan. Oh. Halos ang baba lang oh. Daming bunga. Daming bunga. Hanggang doon. Ito po. Grabe bunga. Ha? Ilalim, pati sa kaloob-looban, mabunga rin, no? Napansin nyo. Yan po yung farm. Morning.